Nandito tayo ngayon sa Joy of Urban Farming para kumuha ng mga free seedlings natin, pwede nating itanim. Pwede rin kayong pumunta dito, libre lang, basta taga QC kayo. Nandito tayo ngayon sa City Hall ng Quezon City at ito po yung Joy of Urban Farming. Ito mga seedlings sila, pinapamigay nila to. Ito, lahat ng to pwede kang humingi basta meron kang ID na nagpapatunay na ikaw ay taga Quezon City. Ito. Tour tayo. Saktong-sakto to habang lahat ng tao ay nasa bahay lang, walang ginagawa. Kung meron kayong space, pwede kayong magtanim. Ako mga ginagamit ko yung mga recycled plastics, doon ako nagtatanim. At saka meron akong plant box na ginawa. Papakita ko mamaya. Kuya, magandang umaga po sa inyo. Kuya, pwede po bang humingi ng mga seedlings din? Kuya, sino po yung mga eligible na pwedeng humingi dito? Basta taga Quezon City. So kailangan magpakita ng ID, ganun po? Hindi po, pag nandito na po kayo, pipilap lang po kayo dito. Wala na pong requirement po. Dahil sa quarantine, namimigay ngayon ang pamahalaan ng Quezon City ng mga gardening kits. Ito yung mga binigay nila, ampalaya, patola, okra, at yung syempre pinaka-paborito kong hybrid pepper. Meron din silang ito. Ano ba to? Coconut peat ata to. Tapos ito, pwede rin to. Sa kukuha rin kami nito. So meron din tayong mga kaibigan dito na humihingi rin ng sa mga interesadong kumuha ng libreng starter kit sa pagga-garden, urban garden. Daan na lang po kayo sa Kalayaan, tapos pasok kayo sa gate 3, then daan kayo dito, tapos pasok lang kayo dito sa likod ng public library, tapos pasok kayo dyan doon sa likod nito, dire-diretso lang.